So what's up mga ka-Axie, for this video, BBP gameplay na naman tayo kasi merong nag-comment doon sa latest upload natin. Gusto niya daw makakita ng latest BBP gameplay. Pero again, about MMR bug, hindi pa rin siya na-fix. Kasi nga sobrang tagal pa rin mag-queue or maghanap ng kalaban dito sa akin. At isa pa, yung mga nakakalaban ko sila pa rin. Sobrang lalakas pa rin, double Terminator, tapos mga chapsuy na ayun yung tinatawag nilang sadyang chapsuy. Sobrang gaganda kasi ng mga skill set. So, gagawin pala natin dito, mag-aari na tayo, syempre. Meron pa tayong 12 energies. Yan. Siguro mga 4 energy yung gagamitin natin or 5 kung mabilis yung laban natin. At gusto ko lang din pala linawin about dun sa scholarship na ino-offer namin. Kasi ang dami talagang nagko-comment na scam, kesyo ganito, kesyo ganyan. Again, sobrang dami nang naging scholar dito sa Team BTP. So, kung di kayo maniniwala, wala namang mawawala sa akin. So, ang nilalatag ko sa inyo is opportunity, tapos hinihingi nyo pang ibalik sa akin, karma daw, sabi nila. Kasi nga daw, para lang daw sa views, para lang daw sa, basta marami silang sinasabi. Pero hindi ko naman iniisip yun. Nagpo-focus na lang ako dun sa mga naniniwala. At yan, magdadrop din ako sa inyo ng isang scholar na naman na dating subscriber lang natin. Tapos meron ding concern yung mga iba. Bakit daw hindi ako nagdadrop ng mga napipiling scholar? So kung ikaw sumali ka sa Discord channel or sa FB page ng Team BTP, time to time nakikita mo yung mga bagong scholar. So kung hindi ka sumali, for sure panay bunganga lang yung ginagamit mo, kaya di mo nakikita. Pero doon sa Discord channel ng Team BTP, updated doon. Lahat ng nakukuha ang scholar, wini-welcome nila ng mainit na mainit talaga. So, bigyan ko kayo ng sample, mga screenshot ng mga nakuha ang scholar. At again, hindi ako magdadrop dito ng mga scam or anything na ikakasira ng YouTube channel ko. Kaya naman, yung Team BTP is legit siya 100%. Paano mo masasabing scam? Yung scholarship program, 60 energy nga ako. Sobrang generous ng manager namin, di ba? Imagine mo, scholar lang ako pero binigyan ako 60 energy, di ba? So, medyo na-off lang talaga ako ng konti dun sa mga, ang dami nagsasabi na scam daw, kesyo ganito, kesyo ganyan. Wala naman pala sa Discord channel, kaya di nila alam kung ano yung kalakaran dun sa Discord channel. So, kung di mo kaya mag-stand out dun sa mga nag-a-apply, so hindi ko na problema yon, problema mo na yon. Kasi nga, ang daming ang subscribers na naging scholar, di ba? So, kung di mo kayang gawan ng paraan, nasa iyo yung problema, wala sa akin at wala din sa team namin. So, again, BBP gameplay tayo. Balik tayo sa topic. Medyo, binigyan ko lang ng pahapyaw na salita yung mga bashers natin dyan na wala namang sense yung mga sinasabi. So, punta na tayo ng arena. So, click natin yung arena, tapos mind match tayo. Yun, buti na lang medyo madali ngayon na nakisama siya. So, unang kalaban natin si Nidrama. So, tingnan natin kung ano yung lineup ng kalaban natin. So, nakikita pa lang natin Plant and Aqua with Koi. So, normal Plant, tsaka normal Aqua. So, hindi hybrid yung kalaban natin ngayon. Which is okay para sa akin kasi nga, sobrang daming hybrid kanina. Sobrang hirap kalaban ng mga hybrid. Yung mga chapsuy na sobrang overpower ng mga skill. So, siguro pwede natin gawin ngayon, tumira muna tayo. Ganyan. Para if ever hindi siya tumira, mag-skip siya. Mananakawan natin siyang isang energy. Then, magpo-provide din ng damage dito sa plant niya. So, tingnan natin. So, yan. Nagnakaw siya pero wala siyang mananakaw kasi nga, wala tayong energy. Pero meron tayong mananakaw sa kanya kasi nga, 1 energy lang yung ginamit niya. 0 cost yung isa. Itong K-tail slap. So, yan, nag-critical pa nga. So, may nanakaw tayong isa. So, pwede natin patayin na tong patayin na siguro natin kung hindi siya mag-October treat. Pero I think mamamatay naman kahit mag-October treat siya. Patayin na natin. Tag-isa siguro. So, tingnan natin kung anong susunod na gagawin niya. So, kalaban natin si Nidram number 92117. So, nag-October. Nag-critical pa nga, kaibigan. So, yun, napatay natin yung plant niya. So, madali na lang natin mapapatay yung beast niya ngayon. Kasi nga, 3 cards lang tong beast niya usually, di ba? So, gawin natin, i-aroma na lang natin
i-aroma ba natin? Patayin na natin siguro para wala tayong problema dito sa beast niya. Para yung aqua niya na lang poproblemahin natin. Meron naman tayong aqua stock kung sakali. So, siguro tignan natin. So, yan. Tumira pa yung beast niya pero sad to say, mamamatay na yan kasi 3 cards lang talaga yan. So, yan. Patay. Boom. So, goods yung nangyari sa atin. So, ngayon, aqua na lang yung poproblemahin natin. Pwede tayo mag-pass this time. Kasi I think hindi naman titira to. Kung tumira man siya, okay lang. Dalawa pa rin yung ano natin. Then, meron tayong 3 energy. Ngayon, pwede tayo mag-aroma next round. Para mapatay naman yung bird natin, titira pa rin yung aqua natin na beast card. So, pwede tayo mag-enter ngayon. So, nag-enter din siya. So, anong possible natin gawin? So, pwede nating laruin pa ng konti. Yan. Double aqua stock. Kung sakaling di man siya tumira, mananakawan natin siyang energy. What do you think? Siguro single, ano na lang, single aqua stack para if ever tumira siya. Para meron pa tayong 2 energy kung sakali. So, mananakawan natin siyang energy kung di siya tumira. So, magiging 3 energy. So, tingnan natin. So, hindi na siya tumira. Siguro magso-surrender na sa round 6. Parang nawalan na siya ng nawalan na siya ng pag-asa. Kaya, ganyan ginawa niya. Yan. Tingnan natin kung magso-surrender siya. O, di ba? Nag-surrender nga. Kaso nga lang ngayon, sobrang nalulungkot ako sa MMR natin kasi nga ang daming bugs. Dito sa MMR sobrang daming panalo pero yung MMR ko is around 1-2 pa lang. Hindi ko alam ha. Pag natatalo nagbabawas pero pag nananalo hindi naman nagdadagdag. Pero the good thing is, meron naman nadadagdag na SLP. Kaso nga lang plus 7. Yung dating plus 11, plus 10 na SLP, plus 7 na lang ngayon, plus 8, di ba? So, sobrang nakakalungkot. So, find match tayo ulit para hindi kayo gaano maboring. So, bibigyan ko lang kayo ng BBP gameplay. Bird, Beast, Plant. So, bakit Bird, Beast, Plant? Aqua naman yung isa. Kasi nga, kino-consider ko siyang Bird, Beast, Plant kasi nga yung cards niya. Sa cards tayo naka-base. So, kahit aqua tong kulay blue na Axie ko, Beast card naman siya. So, I consider it na Bird, Beast, Plant lineup. So, depende na lang sa inyo. Pero sa akin, ganun eh. So, tingnan nyo, ngayon na naman, kanina madali tayo nakahanap, ngayon sobrang tagal na naman. Kanina nga, dumating sa point na almost 5 minutes talaga ako naghintay bago nakahanap. So, buti na lang nakahanap tayo kagad. So, kalaban natin, Plant with Poison, then merong Kotaro Bite, which is magkakagain siya ng energy kapag mas mabilis sa atin. Then, ito namang Disguise, makakagain siya ng energy once na i-combo sa Plan card, maganda din yan. Then ito naman Aqua na merong Heal, Sustain. Then ito, wow, merong Steal Energy pero wala siyang Koi, which is magiging pabor sa atin yun. So since meron siyang Steal Energy, ingatan natin yun. Pero I think pwede naman tayo magpass siguro ngayon kasi nga, or pwede tayong tumira ng isang Aqua Stack. What do you think? Baka mag-tail slap to. Pero, siguro pinaka-worth it gawin, enter'n muna tayo. Yan, good thing na nag-enter'n tayo kasi nga sobrang laki ng shield niya. So, yan, nag-poison tayo. So, if ever man tumira tayo kanina, additional poison sana yon. So, minus 2 energy siya. So, 1 plus 1, 2, 4 energy siya ngayon. So, kung 4 energy siya ngayon, nagamit niya ng isang October treat niya, maybe meron pa siyang isang October treat ngayon or sa next turn. So, ang gagawin natin, di na muna natin siya papatayin siguro. Ano bang possible niyang gawing play? Possible kasi siyang mag-burst ngayon kasi meron siyang 4 energy. So, kung 4 energy siya, possible tayo mapatay dun kung gagamit siya ng, or pwede siya mag-steal, mag-night steal. Anong gagawin natin? Siguro isang Aqua Stack na lang muna. Yun lang, hindi siya tumira. Okay lang din kahit hindi siya tumira. Yan, ito yung hinihintay ko, isang Ivory Stab. Kaso nga lang, I think meron siyang October treat dito. Baka sakaling hindi natin siya patay. To make sure lang, mag-additional tayo ng isang bird card. Tapos, tira na rin natin to. Baka kasi mag-night steal na rin siya. So, meron pa siyang mananakaw na energy sa atin, if ever. So, itira na lang natin din para if ever man tumira siya ng Tail Slap or Aqua card, makakagain tayo ng energy.
Yan. Yan yung sinasabi natin, makakagain nga tayo ng energy. Kasi nga, tumira to, hindi naman, di ba? Tatlong energy yung magigain natin dyan or magi-generate natin kasi tatlong aqua cards yung tinira niya. The good thing is, kung di niya mapapatay ito, 93. Ay, 74, which is good para sa atin. Kasi nga, ayun lang, may poison pala. Sana lang hindi pa mapatay. So, yan, medyo okay yung nangyayari ngayon. So, yan. Sana bigyan pa tayo. Yun lang, hindi tayo binigyan ng anong possible play natin. I think, ang pwede natin gawin, i-aroma natin to. Kasi nga, bakit natin i-aroma? Pwede niyang patayin kagad ng single card lang. Or kung mapipredict niyang i-aroma, possible siya mag 3 cards, di ba? Pero I think pinaka-safe way na yan. Tapos pwede rin tayo magdala 2 cards na rin dito para to make sure lang na mapatay natin tong midliner niya. Yan. So sana lang sapat para mapatay ang midliner niya. I think sapat naman. So yan. Tapos 2 cards lang yata ito. So hindi niya pa, 1 card lang. Hindi niya mapapatay ang bird natin. Which is magiging advantage sa atin kasi nga meron pa tayong bird mamaya. So ngayon mag-iipon na lang tayo ng card sa bird natin. So bakit hindi tayo pwedeng tumira ngayon? Kasi nga if ever ma-burst niya yung beast natin na aqua, ang gulo no? Aqua siya pero beast card, tapos naka-upstream siya, mauuna siya sa bird natin, which is ayaw natin mangyari yon. Kaya ang gagawin natin, entering na lang muna tayo, maghihintay tayo ng right timing. Yan, papatayin niya yan, magkakaroon tayo ng 3 additional cards sa bird natin, sapat na yon para patayin siya sa next round. So, easy win na naman para sa atin. So, yan, ito, dito na tayo titira. Yan. So, yan, itira na rin natin to. Kasi itong inflict damage naman na to is 97 lang yung, or yung all-out shot. 97 lang yung damage sa atin. Kasi, mas malaki kasi yung damage nito kaysa dito sa Insectivore. Yan. So, ito na lang titira natin. Kasi hindi naman tayo totally mamamatay. Then, 221 na lang yung HP niya. I think enough na yan para mapatay siya. Overkill na nga yan kung tutusin. So, panalo na naman tayo. Ito mga nakakalaban ko is around 2k MMR itong mga to. Kasi, same bracketing pa rin. 100% same bracket yung nilalaro ko ngayon. So, bakit? Kasi nga, nakakalaban ko talaga ngayon, yung nakakalaban ko rin before. Halos kabisado ko yung mga pangalan nila. Sila Snow, sila Lord Beerus. Yan, marami. Sila, sino pa bang naaalala ko nakakalaban ko kanina? Basta marami kasi. Sobrang dami. Yan, same bracket pa rin. Mga nasa 21 MMR to 24 MMR. Yung mga kalaban ko ngayon. So, ilang minutes na ba? Parang ang haba na ng video natin, no? So, naka 2 games na tayo. Siguro isang game pa. So, 2 win, 0 loss tayo ngayon. Ito yung pinakaayaw kong makalaban. Kasi counter sa akin yung may backdoor. So, bakit? Mapipilayan ako ng isa sa mga damage dealer ko. So, kailangan natin ang pinaka-main goal natin ngayon, mamatay kagad tong plant niya. Kaso nga lang, paano natin mapapatay yung plant niya? Wala tayong beast card. So, anong gagawin natin? Kasi pag nag-backdoor to, mamamatay na yung bird natin. Which is, mahihirapan na tayo niyan mamaya. Ang laking kawalan sa atin ng bird natin. Yung aroma ng bird natin, yung all-out shot, ba diba? Damage dealer kasi natin yan eh. So, gawin na lang muna natin ngayon 3 cards tayo sa plant. I think, titira din to sa plant cards niya. Maaaring mag-steal siya. Sana lang wala siyang enough cards. Wala siyang 3 cards na pang backdoor dun sa bird natin. So, tingnan natin. So, yan, nag-2 cards siya. Wala siyang mananakaw. So, may mananakaw tayo sa kanya. Which is good para sa atin. So, 2, 3, 4 energy siya mamaya pagpasok ng plane. So, 4 energy, possible niyang mapatay yung bird natin. Yun ang pinaka nakakalungkot dito. Kasi 4 energy siya, kung sapat yung cards niya dito sa aqua niya, mapapatay niya na yung bird natin. Na ayaw natin mangyari. Pwede rin naman siya mag-defense card dito kung sakali. Kaso nga lang, kung sakali lang. So, anong possible natin maging play? Pwede kasi nating ipunan to ng cards para if ever man pumasok tong damage natin. Tingnan natin mag-October trick siya siguro. Ano kayang possible natin pwedeng gawing play? Medyo mahirap kasi tong kalaban to naka-backdoor na kalaban natin. 2 cards na lang natin siya. Sige. Ayan na, ang sinasabi natin. Sana lang hindi enough.
yung damage. Pero ayun, 140. Ayun, may natirang 9. Napakaswerte natin. Tapos bigyan lang tayo ng 2 cards pa. 2 cards pa dito sa bird. 2 cards. Yun, 2 cards nga. Kaso nga lang, anak ng tokwa. 2 cards nga yung binigay sa bird natin. Ang problema, dalawang all-out shot naman. So, hindi natin magagamit yung dalawa. So, gagawin natin, possible ulit mag-backdoor to. Kung meron siya. Pwede tayo magpasiguro muna. O kaya siguro ito na lang gawin natin. Sana lang talaga wala pa siyang pang backdoor ulit. Kasi kung may pang backdoor siya, patay na. Patay na yung bird natin. Ano kaya pwede natin ngayon? O kaya naman pwede natin ilagyan ng depth kahit konti. Sige. Lagyan natin ng depth. Yan, sige. Yun, wala siyang card. Sayang, kahit di na sana natin nilagyan, no? Pero makakanakaw naman tayo, which is okay para sa atin. Tapos madadamage din siya. Yun ang pinakamaganda na nangyari. So ngayon, meron na tayong sapat na cards pang patay dito. Yan gagawin natin. I think di naman niya kayang siguro highest depth niya is around 150. Papasok pa rin yan. 140, 140, 280. Bakit 4 cards na to, no? Ano sa tingin nyo? 2 cards na lang? Siguro, single card na rin tayo dito to make sure lang na mapatay natin. Ayun na, sabi na 150. Pero I think patay pa rin siya. Patay pa rin yan, di ba? Tapos pasok pa yung damage natin doon sa dust niya, dust na Terminator. Ito yung mga uso ngayon dust na Terminator. Kasi nga 46 speed, di ba? Sobrang taas ng speed nila. So ngayon ang gagawin na lang natin, maghihintay tayo ng right timing para i-burst down to. So ngayon pass na lang muna tayo. Medyo mahirap tong naging kalaban natin So pwede tayo mag-ano ngayon. Pwede tayong mag-wild ngayon. So ganyan. Kasi nga mag-generate yung 4 energy natin mamaya, 'di ba? So possible tayo makapag-combo pa rin mamaya. So ang gagawin natin, iikutan natin yung snail shell niya, isang single combat then ivory stab. So bakit ivory stab? Kasi nga mas mababa yung damage niyan. So pag ang ginawa nyo dalawang single combat, hindi papasok yung isang single combat, which is wala kayong makukuha additional energy. So ang gagawin nyo, pwedeng single combat, then ivory stab, pwedeng single combat na, pero to make sure lang, dalawang ivory stab, sa huli nyo na lang din para pasok yung dalawang single combat, which is mag-provide sa inyo ng 4 na energy. Sure ball yon, 4 na energy. So mamaya, bugbog sarado siya sa atin mamaya kung sakali. Yan. I think panalo na tayo dito mga kaibigan. Huwag lang natin gagamitin yung all-out shot para once na i-change target natin siya mamaya, mamamatay pa rin siya. Yan. Hindi pa pumasok yung ano niya. Kaso patay na siya dito. So yun, natalo natin yung overpower na lineup. Overpower na lineup yun kasi nga 46 speed na Terminator skill, 'di ba? Sobrang lakas nun. Pero nanalo tayo. So I think sapat na yon sa araw na to kasi nga sobrang haba na yung video tapos data lang yung gagamitin ko pang upload. So sana nag-enjoy kayo dito sa short BBP gameplay natin. At sa mga nagtatanong, again, nasa 2K MMR bracket tong nilalaro natin. At sa mga gusto mag-apply, feel free to apply to our Discord channel. Click nyo lang yung link sa description. Also, ilalagay ko din sa comment section. At maraming salamat sa inyong lahat. At bago ko tapusin tong video na to, gusto ko lang din i-shout out yung napakaganda kong anak, si Empress Zoe Espinosa. At syempre, napakaganda ko rin Mrs. si Sunshine Espinosa. At salamat din sa inyo kasi 28k subscribers na tayo. At tingin ko hanggang dito na lang.